explore sa today's ulam is ginataang baboy. So, yan ang ating mga sahog. Fresh gata, bawang sibuyas, magic sarap, oyster sauce, carrot, patatas, pumpkin habanero, and probably 1/2 kilo of meat, pork meat. So, yan, let's start. So, aside na natin yung mga other ingredients and yung mga nahiwa nating bawang at sibuyas. Ayan. May-slice na natin ng mga iba, yung patatas at saka yung carrots na lang hindi. Ayan. So, we're done with the patatas. So, let's proceed sa ating pumpkin habanero. Ayan. So, green pa lang yan, pero kukuha pa tayo ng isa and that is it. So, baka matamis kasi itong pumpkin habanero. So, hindi siya masyadong maanghang. Ayan, natin natin. Wait lang. At tayo mag-glove dahil masyadong maanghang yung ating chili. Slice na natin. So, this is fresh from the garden of Raqzter Clicks. Kinuha ko lang yun ng walang paalam sa kanya. Uulamin natin mamaya. So, next natin ay yung red, yung hinog. Yung ghost pepper sana, pero hindi ko kilala yung ghost pepper, kaya yung pumpkin habanero. So, all set na tayo. So, proceed tayo sa pagluluto. Ayan. Gisa muna natin yung ating karne. So, mantika. The next is yung garlic. And then, onion. After natin masutay ang garlic at ang onion, so, ready na ilagay ang ating pork mix. Ayan. So, isahin muna natin. Then, afterwards, after natin masutay, mag-isa, ayan, lagyan natin ng salt and pepper. So, yan. After natin malagyan ng salt and pepper, as usual, haluin natin na maayos yung ating mga inilagay na condiment para naman manuot yung lasa, magkaroon ng lasa yung ating meat. Okay? Tapos after natin haluin, lagyan natin ng konting tubig para naman lumambot yung ating karne ng baboy. Ayan. And then, after natin na lagyan ng tubig, takpan muna natin and then hintay natin hanggang sa kumulo at lumambot ang ating karne ng baboy. Ayan. So yan, medyo lumambot naman ng konti. Haluin na natin ulit. Medyo malalaki yung hiwa ng ating karne ng baboy. Kasi pang adobo dapat siya. Pang adobo yung ating cut.
So yan, lagay natin yung carrots at yung patatas para lumambot din at kasabay ng karne na lumambot. Ayan, since nilagay natin yung mga gulay natin, it's time for the other condiments. Maglagay na tayo ng magic syrup. Ayan, ihalo natin yung magic syrup. So, unti-unti na natin ilagay yung mga condiments natin. Next, mag-add ng water ulit. Kasabay ng paglagay ng water, takpan natin ulit ng konti. And then, lagyan natin yung oyster sauce. Malapot. Then, pwede natin ilagay ang ating pumpkin habanero. Ayan yung sili. Konti lang siya. I think hindi naman siya masyadong maanghang. Kasi katulad ng niluto ko na chili oil, hindi siya ganun maanghang. Ayan. Lagyan na natin yung gata. Ayan. Actually, hindi ko alam kung anong pangalan ng ating recipe today. So, basta ginataan na lang siya ng karne ng baboy na may halong pumpkin habanero. So, diba, pag may gata, expected na merong sili siya. Ang ganun. Medyo may kagat ng anghang. Yan, haluin natin. And then, let it simmer. So, ayan. Medyo naluluto na yung ating mga gulay. Magdagdag tayo ng asin. Depende yun sa panlasa ninyo. Okay, so yan. Kumulo na talaga. Kitang-kita naman na malapot na yung ating recipe today. Yan. Hindi ko alam kung anong lasa din para sa kanila to. So, ayan. Nakaset na. Pwede na tayo kumain. So, yan lang yung ating ginataang baboy with pumpkin habanero. So, yan. Sana ay nagutom ko kayo. So don't worry, meron tayong pa-food review kay Raqzter Clicks. Hindi ko sinabi ko anong klaseng ulam ito. Wala nakakaalam. Hindi ko rin alam. Ayan. For sure, masarap naman yun. Wala naman pagkain na hindi masarap. So yan, tikman natin. Yan. Yan. Dinagdagan ko ng kanin para kay Raqzter Clicks. Okay, so handa na tayo kung ano yung magiging reaction ni Raqzter Clicks sa kanyang pagtikim ng ating recipe today. Yes. Ano? Kulang yung ano? Yung sili. Kulang pa yung sili. Kasi nga, di ba mabasa? Yung ano kasi yan yung pumpkin. Hindi kasi siya yung ano. Kulang. Sana ano? Susunod yung ghost pepper.
Kasi I was Okay. thinking of Kasi babies kasi kaya ayun. hindi pwedeng masyadong anghang. Pero ang purpose kasi pag may kaya mahilig sila sa sili at gata. Yung gata, Matamis. makasuya. Makasuya. Kaya lagyan mo siya ng sili. Pero yung taste, Okay, so thank you sa food review. So, bye-bye!